good morning, and welcome back to my channel. So, for today's video, dahil wala kaming pasok, is ang naisipan kong gawin is mag-bake ng chocolate cake. Ito yung one of my favorite na i-bake. Meron din naman mga chiffon or mga banana cake, but I prefer to do a chocolate cake every now and then kasi ito talaga yung favorite ko. And every time I went to the Philippines para magbakasyon, laging chocolate cake yung binibili ko. But now, because wala tayong pasok and it's my off, so ang gagawin ko is magka-crumb coat tayo ng chocolate cake. Or actually, base na lang to. Ito siya. Hindi ko siya nabalot ng tawag doon na yung plastic. Yun, ng cling film. Yun, sorry. Hindi ko siya nabalot ng cling film because wala akong available na cling film. So, binalot ko na lang siya ng foil. So, ito, finrich ko muna siya. Pinalamig ko muna para, ayan, kung makikita nyo, para madali siyang tigas ng konti. So, ito yung aking chocolate cake. Or, yan, ayan siya. Wait lang. Ayoko kasi umawak ng cake kasi malagkit. So, gagamit tayo ng gloves. Ito. Ang gagawin nga natin, guys, is magka-crumb coating tayo. Crumb coating. What does it mean? Ano nga ba yung crumb coating? Sa mga baker, naiintindihan nila to. Pero sa mga baguhan, syempre, alam ko namang hindi pa. So, ito yung tinatawag na paglalagay mo ng icing sa cake. So, ayan siya, guys. Real time tayo. Magkakat tayo ng cake. Ayoko muna ng ganito kasi medyo nahihirapan ako dito. Mas gusto ko kasi ito eh. Mas nadadalian ako. So, kunin muna natin yung ibabaw. Kasi para mapantay natin siya. Ayan, nauga pa yung lamesa ko, guys. Yan. Bakit nga ba tinatanggal pa yung ibabaw? Para, guys, tuminis siya. Tsaka para pag nag-apply ng frosting, is hindi siya bako-bako. Ayun. So, tatanggalin mo to, yung ibabaw. Yan. Para umantay. Magkaroon siya ng smooth. Ayan. Naalog din yung lamesa ko. Gusto ko. Ayan. Real time tayo, guys, ha. Ayan. So, sa mga, actually guys, hindi naman ako professional baker, but pahili ko talagang mag-bake ng cake. Pati mga ka-flat ko nauumay na. Nauumay na sa pagkain ng cake. Ayan. Yon. So, lagay mo natin dito. Ayan. So, ayan na siya. So, ang gagawin natin ngayon is lagyan natin yung ating cake board dito. Then, ito na siya, guys. Hinatin ko na siya sa dalawa. Ayan, baba natin ito dito para hindi istorbo. Ayan. So, ang gagawin natin ngayon is magka-crumb coat na tayo. So, ayan siya, guys. Ang gagawin natin is yung mocha frosting na ginawa ko. Gawa ko sa whipped cream. So, dahil wala naman tayong whippet, gamit tayo ng whipped cream. Or, sinahin natin ito mas kanila. Woo! Yan. Then, lalagyan na natin siya ng palaman. Yan, nalagyan lang natin siya sa gitna kasi masarap. So, ngayon, ilagay na natin ito sa ibabaw. Yan.
Di ba guys? Alam mo, pangarap ko talaga to, yung mag-bake. Tapos meron akong turntable. So, tabi na natin ito. Dali natin ito lang. Yan. So, pangarap ko talaga to na mag-bake ng ganito. So, ngayon, ito na yung ating cake. So, ika-cram coat natin siya para ma-seal yung moisture ng cake. Ano nga ba yung cram coat, guys? Ang cram coat is ginagamit or ginagawa para ma-seal yung moisture ng cake. Para, di ba minsan may mga cake na matigas? Ito, hindi. Pag kinram coat mo siya, nandun pa rin sa loob yung ano niya, yung kanyang moisture ng pagiging chocolate cake. Actually, hindi pa talaga ito yung talagang icing niya kasi lalagyan ko pa siya ng ganache sa ibabaw. Ito, hindi natin kakapalan kasi na-experience ko before, nung kinapalan ko siya, parang nag-melt, so hindi siya maganda. Kaya, ika-cram coat lang natin siya. Then, patitigasin pa natin ito ng konti bago natin lagyan ng ganache para yung kanyang, ang tawag dito, yung kanyang icing ay hindi alam mo yun, malusaw or yan. So, ayan, pupunasan lang natin yung side para hindi madumi tingnan pag nilagyan mo na ng second coating. So, see you later. So, ayun na nga guys. Welcome back. And ito, nakagawa na ako ng ganache. Sorry na, meron akong kasama nito. Ayan, ayan ang ating... Mag-hi ka naman. Hi, ayan tayong bisita. Si Janine. So, ayan, patuloy na natin yung palagay natin ng icing. Icing ba? Ano ba yun? Ganache. Ang gagamitin natin is ganache chocolate. Dark chocolate na yung ginamit ko guys kasi matamis na tong mocha frosting natin. So, itatap lang natin to dito para ma-cover siya. And then, that's it. Yun na yun. Ibubuhos lang to, no? So, yung sa mga nagbabalak na mag-bake ng sarili nilang cake, madali lang gumawa nito, guys. Siyempre, dapat ma-master nyo yung paggawa ng cake sponge. And then, yung frosting, madali lang, guys. And then, ito na yung dark chocolate. Ibubuhos na natin. By the way, ano to? 125 grams ng whipping cream. And then, 30 grams ng dark chocolate. Yun. Ayun na nga guys, nagawa na natin yung ating chocolate cake and I believe na masarap to. Newbie lang ako, hindi ako professional. So, kung nag-enjoy kayo sa vlog na to, please don't forget to like, share, and subscribe to my channel. Bakit hindi buo ang aking mukha? Ayun. Don't forget to subscribe to my channel and i-click nyo na yung bell para notified kayo every time we upload a new video. So, see you next time. Bye!